U.S. educated person. He was the former Secretary of the Department of National Defense, DND, onya number one in the bar examination. Dan sa pikas linya, former Defense Secretary Gilbert Gibo Chodoro. Sir, good morning. Ay, good morning, Idol Elias. Mayang buntag sa lahat na nakikinig, lalo na sa millions of listeners worldwide. Yes. Sa Bisaya, sa Mindanao, worldwide. Kaya, Idol Elias, mayang buntag. Mayang buntag, sir. Sir, una ng lahat, bakit po naisipan yung pagka-senator na lang ang i-file nyo na Certificate of Candidacy considering that you offered as Vice President of Sara Duterte? Well, number one, na sa mga statements ni Mayor Sara, hindi na siya tatakbo hanggang ngayon. Hindi pa siya walang movement on that score. Secondly, ikan sa mga konsultasyon sa mga supporters ko, lalo-lalo na sa social media, ang advice nila sa akin mag-senator na lang, hindi naman na lang, no? Mag-senator para maisulong ko yung agenda ko na bagong Pilipinas para sa bagong henerasyon, and makatulong lang ako sa gobyerno. So, senator ang hinay ko under the People's Reform Party of late Senator Miriam Defensor Santiago. I see. Now, ano po ang proseso ng bagong Pilipinas? Iyan ay movement, di ba, kagaya ng diniscuss natin nung araw. Movement yan na seeks to transform ang Pilipinas to a new country, especially for the younger generation. Kaya ang post-pandemic Philippines, I feel, and maybe a lot of people agree with me, we have to change the system of governance. Kailangan atong balhin, di ba, balhin sa Bisaya ang sistema sa pamamalakad ng gobyerno, lalong-lalo na sa devolution of powers and the creation of several infrastructure, healthcare, and governance centers throughout the different areas of the Philippines so that services and interconnections and logistics ang pinakamalaking problema, logistics eh, kay island nation tayo, no? Makamit. But the most important thing is kung ano ang mga vision or mga dreams or ang tingin ng mga bata ngayon sa kung anong klaseng bansa ang gusto nila in the future. Because we know that we feel, rather, yung sistema for the past, let's say, 100 years of governance, hindi na pwede sa post-pandemic world. Totoo. So, kung alibawa, may bagong Pilipinas, kailangan ang proseso manggagaling sa Senado? Hindi. Kalinsabay lang yan. May mga components niyan na pwede kong gawin sa Senado. Kung, kung katulad ng increased devolution of powers and resources sa mga hubs, ang mga malalaking syudad at malalaking bayan para matulungan nila yung maliliit na bayan at mag-create sila ng mini centers ba na in the future magkakaroon din ng centers of political governance and then less reliance on the national government para mas mabilis ang response at ang political maturity ng ating mga political units. Secondly is
tulong sa ating mga magsasaka, mangingisda sa agricultural productivity natin, ano? While at the same time ensuring food security. Kasi ang pinakamahirap nito is hindi natin alam talaga, Idol Elias, kung anong mangyari next year, health-wise. Yes. Ngayon, hindi ba, kumpiyansa tayo, bumababa ang COVID. Sana, sana na lang. Sa Ginoo, tuloy-tuloy na yan. Pero katulad din sa India, hindi ba, bumaba ito. Tapos biglang umakyat na naman. So, we really don't know. But what we should aspire for is that there is a government that is ready to adapt to changing circumstances in a quick manner. But by in our constitution, our government is really constrained, no? Oo nga, no. So, mas maganda na ma-federalize yung Pilipinas. Ganun. Mabuti na itanong mo yan. Mm. Maganda talaga yan. Pero hindi mo pwede gawin kaagad yan. Mm. Or hindi ka pwede mag... magpasar ng balaod na, I federalize the Philippines when it is not yet ready. Makakagulo yan. Kasi so, there must be unti-unting transition, ganun. You have to prepare the groundwork. And that is why I'm insisting na to build these centers, these different centers of logistics, governance, health, and education in strategic areas in the Philippines in preparation for the eventual federalization of the Philippines or whatever you call it. Ayokong tawagin na federal or whatever. Whatever you call it, it is the Philippine system. Whatever works best for the Philippines and the best for the people. Oh, tama, no? So, kailangan mayroon tayong sariling pangalan. Ganon. Hindi naman yun. Sariling sistema. Sariling sistema. Na para sa atin. Kasi hindi tayo pwede gumaya ng mga ibang sistema na iba naman ang kondisyon sa ibang mga bansa. Kailangan you take into account dalawang bagay. Ang situation sa Philippines na marami tayong isla, iba't ibang conditions, no? Ibang kultura, ibang salita. Yes. Pangalawa, ang mga dreams ng ating mga batanon. Kung ano ang future, ang kaugmaon na iniisip nilang gusto nila. I have noticed, Secretary Gibo Teodoro, sir, na yung system natin ay ginagaya natin yung United States for several decades na. Anong masasabi mo? Hindi nga natin ginagaya. Ginagaya natin ng konti, pero may mga singit naman tayo na hindi maganda. Katulad nung ano, ginaya natin yung presidential system. Pero ang vote for the president is not automatically a vote for the vice president. Tapos the vice president is not the Senate president. So, ay iba't iba, patsi-patsi itong constitution natin. Kasi ang constitution natin, with due respect sa lahat ng gumawa, it was made for a principal purpose of erasing the past, but it did not give flexibility to the government to look forward for the future. Tama. Para bang may isang local government na naggumagawa ng kalsada, roads, na kasya sa dalawang tartanilya, pero after 30 years, traffic dapat na. Dapat limang tartanilya na o anin na. Oo. Totoo yun. Hindi, at saka ang lagi kong sinasabi, pag tayo nagmamaneho, nakatingin tayo sa atubangan, hindi sa likuran. Minsan titingin tayo sa salamin,
para makita natin kung ano nasa likod natin. You know, we can never forget the lessons of history, but we cannot always look forward, drive with a forward agenda, move forward while thinking of the conditions of the past. I see. Do you agree with the yung sinabi ng iba na ang dapat maging senador ay isang abogado kasi gagawa ng batas? Alam mo, ang abogado hindi kailangan. Actually, ang abogado actually is important to interpret and to do the law. Importante, may participation din naman ng abogado. Pero let's say, technical lang batas. Let's say, digital infrastructure bill or something. Ano naman alam ng abogado dyan? Kailangan, hindi ba, IT expert yan? Oo nga. Healthcare. Healthcare, for example, sino may alam talaga ng kondisyon ng ating mga health workers and what is the best practice for health? Doktor, science and technology research and development bills. Sino ang importante dyan? Mga ating mga scientists at mga members of the academy. So, hindi kailangan ng abogado 100%. Maganda may participation. At kahit English or Filipino professor para maliwanag at klaro ang drafting ng batas. Kaya kung malabo ang drafting ng batas, magkakagulo. So, sa makatwid, Secretary Gibo Teodoro Rosel, kailangan ang butante, 12 namang senators ang pipiliin, yung butante, kung different fields ang tumatakbo, kukuha ng isang abogado, kukuha ng isang doktor, isang scientist, at iba pa, di ba? Ang mas importante sa butante na inihiling ko sana, tignan kung ano ang sinasabi nitong tao na to. Ang mga problema, sa atong nasod, why tubag na one sentence, one liner. Kasi ang mga problema, complex yan eh. Pag binigyan mo ng tambal ang isang bagay, maapektuhan ng ibang bagay. Oo nga. Hindi ba, katulad sa mga may high blood, bibigyan mo ng gamot ng high blood yan. Pero babantayan mo din ang kidney, babantayan mo din ang liver kasi maapektuhan yan. So, ang mga isang sagot sa isang problema, isang tubag sa isang pamangutana, hindi pwede yan sa bansa. Yan kasi may epekto ang lahat, dikit-dikit lahat eh. So, ang nasod ay usa ka sistema. That is a system. It is like a family. Pag binigyan mo yung isang anak mo, mababawasan ang maibigay mo sa isang anak mo. Ganun-ganun din ang bansa, no? So, sa makatwid, Secretary Gibo Teodoro Sir, na kapag ang isang kandidato walang alam to resolve the complex problems in the country, dapat mag-withdraw na lang. Hindi naman. Pag may specialization ang isang tao, magagamit din yan. Kaya, ma-election sa Senado, that is a deliberative body composed of 24 people na nagde-deliberate, yung expertise niya masasama sa expertise ng iba, ideally. I see. So, kailangan din ng, tama, kailangan ng expertise ng isang tao para makatulong naman siya sa lahat, sa pangkalahatan. Yes. So, kaya nga, maraming nag-press kay... Murag binignit, ana. Kung
usa ka ingredient ra ang tuwa sa binignit. Dili man lang. Kaya maraming nag-press kay ano, Willie Rebillame. Yung sinabi niya, oh, hindi na ako tatakbo pa kasi nito. Di, anong gagawin ko doon? Kunti lang English ko. Hindi naman. Lahat naman tayo may kakayahan. Personal decision niya yan na he is better off na hindi. Hindi ko naman sinasabi hindi niya kaya. That is his decision. We respect him. So, yung nasa isip mo, Secretary Gibo Teodoro, sir, na halimbawa, 24 senators ang nandyan. Kailangan team tayo. Team tayo. Mag-ano tayo? Gagawa tayo ng isang batas na makapa-improve sa ano, ekonomiya ng bansa. Ganon. Example lang yan. Yan. Magtanong ka sa mga kasamahan mo. Pero ang problema rin na there are three types of bills. Tatlong klaseng balaod na kinanglan, gikan, mugikan sa Kongreso, sa lower house. Revenue, tariff, and customs bills. You cannot start it in the Senate. Kailangan sa House of Representatives. House of Representatives. You can file a counterpart kung may kausap ka sa Kongreso. Kaya kailangan din, importante din ang kooperasyon sa Kongreso at saka sa Senado. At yan din ang kulang sa Pilipinas. Kung malakas ang ating political party system sana, may automatic coordination na yan eh. Kaso ang katimayan, hindi malakas ang ating political parties. I see. Mr. Secretary Gibo Teodoro, sir, may nakikinig sa'yo dito. Si incumbent Cebu Board Member Celestino Tining Martinez III, who is running for Congressman in the 4th District of Cebu. Ay, Tining, nakasabay ko for 3 terms ang kanyang late mother. Oh, Clavel Martinez. Yeah. So, ano pa ang gusto mong gawin sa Senado, Mr. Secretary Gibo Teodoro, sir? Well, ang magagawa din natin ay bantayan na mabuti ang fiscal and spending regime ng ating gobyerno. Pangalawa, actually, ang puso ng gobyerno really is the National General Appropriations Act. Diyan mo matulungan ang edukasyon, agriculture, at iba't iba pang mga bagay. But I want to do 2 things. I want to study a bill to allow 2 specific departments. Yun muna. The Department of National Defense and Department of Foreign Affairs of how to upgrade their capacities to hire people for better salaries and for better skills upgrading and retention. Kasi alalahanin natin ang nagsusupervise ng Armed Forces of the Philippines in terms of resource management and support services, Department of National Defense. Pero itong Department of National Defense natin mismo, napakaliit ng budget niyan. Kaya ang nangyayari, kumukuha tayo ng officers from the armed forces to help out. But the department should develop its own capabilities. At hindi ka maka-attract ng tao kung hindi may specialized processes at specialized skills, particularly in national security. Ganun din naman ang Department of Foreign Affairs. Importante, lalong-lalo na pag pinag-uusapan ng West Philippine Sea, meron tayong mga international relations experts at dapat talaga may mga karagdagang resources para sa continuing education at upgrading ng ating foreign service. Wow. Oh.
So kapag nasa Senado ka na, kailangan ma-improve itong dalawang national government agencies para ma-improve din ang relasyon ng Pilipinas sa ibang bansa. Number one. Number two, ma-improve din ang national security posture natin. Tandaan natin ang Department of National Defense, hindi lang siya ang nagsusupervise sa armed forces, minamanage din niya ang government arsenal, ang Philippine Veterans Affairs Office, at ang Veterans Memorial Medical Center, no? I see. Now, ano po ang role ng Bases, Conversion, and Development Authority sa modernization ng Armed Forces of the Philippines? Ang role niya really is to provide a stream of revenue, parang revenue-generating measure to provide for the modernization, ano? Pero hindi kaya nitong BCDA alone. Modernization of the armed forces and defense spending is a necessity of every state na hindi mo maire-relegate sa isang revenue-generating measure lamang. Kumbaga, ayuda lang yan. No? Kailangan lalong-lalo na nagbabago ang technology at saka nang hindi naintindihan ng mga tao. Pagka bumili ka ng bagong gamit, malaki din ang gastos para i-maintain ito at saka i-maintain din ang proficiency ng mga tao na gumagamit nito. Ngayon, meron din dapat tayong tutukan ang ating digital security infrastructure and cyber security infrastructure. Tama. Ayan, mahalang gastos dyan at kailangan umpisahan na rin natin. I see. Secretary Gilbert Gibo Teodoro, sir, bigyan kita ng opportunity for your parting words to thousands of listeners of Yagyagan of DYRC. Ay, sa millions of listeners sa Yagyagan sa DYRC, ako'y nagpapasalamat sa lahat ng messages of support na binigay niyo sa akin. Thank you din sa aking idol, si Idol Elias Baquero, sa kanyang magagandang tanong upang makabigay ako ng paliwanag sa ating mga tagapagpakinig. At daghang salamat, ug mayong buntag sa tanan. Thank you, Mr. Secretary. Mauto si former Defense Secretary Gilbert Gibo Teodoro, who is running for senator. Matod pa niya, kinahanglang dunay bag-ong Pilipinas. Ah, unsaon eh? Kinahanglan po nga dunay taas-taas nga tuig sa transition. Dili pwedeng maingon ka nga, "Uy, bag-o na itong Pilipinas." Pero wa kay kuan. Dili ba kanabang kinalit? Uy, ana na magsugod ang civil war dahil kalito ni mo. Oga, sa di pa ko mubiya mga kingsunan, may pag-view ni Mr. Bini Abad ni Cebu Board Member Celestino Tining Martinez III, si Pini Ababon sa kong sister, si Merna Baquero Lad sa Magsiha Balilihan Buhol, si James Lobidica, Cristila Bildad Juliano, oga daghan pa. Mga kaisunan, daghan kayong salamat sa inyong pagsunod ng atong tulungan ng Yagyagan. I know nga ang thousands of followers, likers, there is a DYRC Action Radio Cebu live stream increasing. Sa ako pong Facebook account, increasing. Kaya ba ako, ana? Naay daghan nga nang nag-view sa DYRC Action Radio Cebu na po yung nag-view sa Elias Baquero nga wa mo like. So, dita ka ilaginsa. Pero makita ni mo sa picture. No? Magpasalamat, me. Tanan. Kay ugwa pa mo nga mga thousands of listeners, even millions of listeners worldwide, ugwa pa mo
murag dili pod exciting ang among trabaho. Og magpasalamat mi sa DYRC family nako. Ang akong mga partners sa technical department, Jonard Tumarong, Jeffrey Selana and Jisrael Paikan, sa transmitter Hermes Rabongke and Nestor Aragon, sa newsroom Joy Karim Diliman and Goody Hidalgo, sa air traffic Jeneline Bornia, sa akong mga co-anchors Mr. Julito Conde, Mr. M. Dakulan alias Tita Chula, kang Yudi Sanchez og daghan pa, ug sa among operations head Jovelin sa Tinitigan pa din. Kini si Elias Baquero Mingon, maing odto, minus 5 para las 12. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO